Simula nung dumating si Jay galing ng Pilipinas at ngayon lang na naman kami nakagala ulit. Kaya itong upload ko na to guys is super duper late na naman. Pasensyahan nyo na Mana Marinho sapagkat napaka-visit natin sa buhay. Sobra yata napakaraming ganap ngayon na hindi ko na rin maintindihan. Itong dinadaanan natin ay for sure na marami hindi nakakala. Dahil nga guys, mukha nasanay na rin kayo doon sa may Bin Mamut. Ang dinadaanan natin ay bagong metro train station at tinatawag nilang Ugba Bin Nafi. Kung kayo ay nakasubaybay dito sa aking mga videos, for sure na alam nyo lang kung ano mga ganap dito. Dahil nga diba, nagpalit na kami ng bahay, nagpalit na kami ng lugar. Kaya ngayon, iba na naman yung mga dinadaanan namin. Tuwing lalabas pala kami ni Jay ay ibig sabihin yan ay kakain na kami sa labas kahit mamaya sa umaga, tanghali or gabi. Eh di syempre, ang Mana Marinho ay tuwang-tuwa na naman dahil nakaligtas na naman ako sa pagluluto ba ng pagkain. Malungkot naman yung mga alaga ko doon dahil hindi na naman sila makakakain sa amin. Alam nyo naman kasi pag ako ay nagluto ay for everybody. At ito naman si Waze, nakasakasama namin saan man kami magpunta. Napaka-helpful niyan talaga sa amin dahil kung wala yan, naku, good lucks for sure. Hindi na namin alam kung saan kami tutungo. Pero minsan napapansin ko na rin kay Jay na parang yung mga ibang lugar is alam na niya kung ano mga daanan ba. Kahit hindi na siya nagamit ng Waze, kaya na niya. Kumbaga habang tumatagal is nagiging kabisado na yung mga daanan. For today's video pala is naghahanap kami na mabibilhan ng Aqua Flask. At dahil nga itong si Jeremy ay hindi ko alam kung anong nakain na bigla na lang daw gusto magbaon ng tubig na may lemon, na may cucumber. Tapos ang nangyari, ito naman si Manang Marinho ay biglang napapost sa isang group dito sa amin na naghahanap talaga ako ng Aqua Flask. So sa dami ng mga nag-comment, naku, hindi ko na alam tuloy kung saan ako pupunta at bibili. Dati-rati sa may Bin Mamut sa baba namin is may nagtitinda ng Aqua Flask. Kaya nung unang pinuntahan namin, ay naku, Diyos ko Lord, sarado na pala yun. Ewan ko kung na-bankrupt na ba. Sa mga comments o suggestions sa aking post, ayan, at tinignan na lang namin kung saan may malapit dun sa lugar namin. So, heto nga at papunta na kami sa Dar Al Salam Mall. Sa mga hindi nakakaalam, parang first time lang namin ni Jay na pumunta dito or magawi dito sa mall na ito, guys. Napapansin nyo ba, guys, yung dinadaanan namin na kulay berde na sadya naman na napakaganda lalo na paggabi. Sadya naman talaga na mapapawawag ka sa ganda nito. Meron yan sa taas, pati sa ilalim ng tulay, o diba, napakaganda talagang tignan. Napapawonder tuloy ako guys kung bakit of all colors, bakit green talaga ang nilagay na kulay. Anyway, heto na nga guys at nakarating na tayo dito sa my Dar Al Salam. Sabi na nga ba, parang first time lang namin talaga ni Jay na magawi dito. So as usual, may konting excitement dahil nga first time. May kalakihan din pala itong mall na ito. Buti ka mo at may nakita kaming available na parkingan. Yun kasi guys, madalas namin pinoproblema pag napunta kami sa mall. At nung paglabas namin nung sasakyan, grabe naman talaga. Sobrang init at saka napaka-humid. Diyos ko Lord, lumabas ako ng bahay na sobrang fresh ngayon. Malapit na naman akong malanta. At tignan nyo naman talaga ang kasama ko. Napaka-allergic naman sa camera. Di ko rin alam kung ito yung pinaka-main entrance nila. Pero anyway, pasok na tayo guys at titignan natin kung anong mayroon sa loob. Pagpasok namin ay nakita ko nga na hindi masyadong matao. Parang katulad lang siya ng mga malls pagpapunta kayo ng North Road na hindi masyadong matao guys. Unlike sa mga ibang malls na kahit weekdays ay maraming tao lalo na pagpatak ng hapon. Pansin ko nga dito sa mall na ito ay sabi naman talagang napakaluwag ang hallway nila. Hinahanap talaga namin dito ay bilihan ng Aqua Flask pero ang problema ngayon is hindi namin alam pareho kung saan kami tutungo. Pero anyway, sabi ko kay Jay na explore na lang muna natin tong lugar na ito tapos magtanong-tanong tayo kung saan may benta ng Aqua Flask. Kasi nga guys, yung nag-comment doon sa post ko is nakalimutan ko rin talaga kung ano pangalan ng shop na yun. Kaya anyway, for the go, nandito na nga tayo. Wala na tayong magagawa kundi hanapin ba. At dahil pareho na kaming pagod sa kahahanap kung saan may benta na Aqua Flask, ito nga at sabi ni Jay ay some other time na lang. And then itong kiosk na to ay may nakita kaming nagbebenta ng water bottle. So sakto naman may promo siya. So 2 piraso for 15 real. Sabi ni Jay temporary lang naman. Kaya eto lang muna ang binili namin kasi nga hindi na siya makapag-antay. Kailangan na daw niyang uminom ng tubig na may lemon at saka ano ba yun, yung pipino. Diyos ko. Kaya sabi ko sa kanya, sa'yo lang yan pero sa akin talaga Aqua Flask ba?
So, after namin sa shop na yon is ito nga at pataas na kami ni Jay. Kung mapapansin nyo, ay sadya naman talaga na napakaluwag pero wala masyadong tao. So, ang hinahanap namin ngayon is kung saan yung food court nila. Habang tumataas yung escalator ay ito naman ang makikita nyo sa baba. Parang napakaluwag na playground. Perfect na perfect talaga pag may mga dala kayong mga bata. And there you go, nandito na kami sa food court ng mall na ito. So, ang una ko nakita itong si Chowking. Nagtanong nga si Jay kung saan kami kakain. Kaya sabi ko, since nandito na tayo kay Chowking, kaya dito na lang tayo kakain. So, ganito rin pala ang style nila. So, ang una mo makikita dyan ay si Kuya na nagtitake ng order. So, pagkatapos niyang kunin lahat ng mga order mo, ay bibigyan ka naman ng resibo, which is may number dyan. Pag tinawag yung number mo, ibig sabihin is pwede mo nang kunin yung order mo. O, diba? Pinas style lang. So, ito naman na makikita nyo dito sa loob ng Chowking. Pinagmamasdan ko yung mga iba dyan. Sarap na sarap sa pagkain ng halo-halo. Kaya kako, buti na lang talaga nag-order din ako ng halo-halo ay. At nung tinawag na ang aking number, ay dali-dali na akong pumunta sa station na yun para kunin ang aking mga orders. So, dalawa lang kaming kakain yan, pero ang in-order namin, ang total niya is 96 real. Ayan, may lomi, may chop suey, chicken and tofu, soft drinks, halo-halo at extra rice. Fast forward, ito nga at tapos na po kaming kumain. Kung napapansin nyo yung lomi, hindi naubos kasi nga napakalaki yung serving nila. Ang chili sauce nila, oh wow, yan talaga yung pampagana ba. Ang chop suey ko, yan lang ang natira kasi hindi naman talaga ako nakain ng bell paper. So after that, okay, halo-halo time. So after namin kumain guys, heto na at pababa na kami Jay. Sabi ko pa nga sa kanya na tumingin siya sa camera pero mailap talaga guys. Kaya sabi ko nga sa kanya, diyan ka na nga lang, mauna na ako oy. So ayan, nandito na kami sa labas. O diva, hello 25, kumusta ka naman dyan? May konting chika lang ako sa inyo guys. Alam nyo ba si Jay nung nagbakasyon siya, is sobrang niya na-miss sa sasakyan namin. Minsan pag nag-video call kami, is nire-request niya, napakita ko daw sa kanya si 25. Sabi ko naman sa kanya, hayaan mo muna yan si 25, mag-enjoy ka muna kay Velus. Pagkatapos namin sa Dar al Salam Mall, heto nga at pupunta na kami sa Wukod Station para magpagasolina. And at the same time, ay bibili na rin kami ng mga bottled water kasi nga ubos na rin yung stock namin sa bahay. Ang akala ko nga guys is pipila na dyan si Jay para magpagasolina. Kaya nga sabi ko buti na lang at kukunti lang yung mga sasakyan na nakapila. Pero dinidiretso niya. Tinanong ko si Jay kung bakit. Kaya ang sabi niya sa akin gusto daw niya magpa-car wash. Kaya nagulat nga lang ako guys. Anong ipapa-car wash mo yung linis-linis pang sasakyan? Buti na lang kamo maraming pila doon dahil kung hindi napilitan talaga na magpa-car wash si Jay. Habang nilalagyan ng gasolina ang sasakyan, heto nga at pumunta naman ako dito sa bilihan. Sidra ang pangalan yan guys para bumili ng mga tubig. So ito pala guys ang aking brand ng tubig, ang Al Rayyan Alkaline. So swerte pa rin tayo guys kasi still naka-promo pa rin siya. Yung isang packet is 6 na piraso na ng tubig yun. So ang binili ko dyan is bale 10 piraso na water bottle. So 5 times 10 is 50 real lang naman yun guys. Sakto naman at tapos na nakapaggasolina si Jay. Kaya hayan, pa-reverse na lang siya para ikarga na namin yung mga tubig. So hayan si kuya at kinuha pa yung mga tubig na binili ko doon sa may stock room nila. Akala ko kasi nung una is ang tubig na kukunin is yung mga nandun sa display. Ayan naman si Jay. Oo, akala ko naka-reverse parking siya. Yung pala hindi. Kaya ayan, pupunta pa talaga sa likod para ilagay yung mga tubig doon. So eto nga guys, pansinin nyo at ito na talaga ang nakakatuwa. May sinasabi si Jay dyan, kaya lang nakamute. Ako na lang magkukwento. Kasi nga, yung si kuya, imbis na tulungan niya si Jay, is nakatingin lang talaga sa kanya. So hanggang sa kauli-hulihan, hindi talaga tumulong si kuya na ilagay yung tubig doon or kaya iabot man lang kay Jay para ilagay doon sa loob. So ang sabi ni Jay dyan, bahala ka kahit pisong doling hindi kita bibigyan ng tip. Di mo ako tinulungan. Kaya sabi ko, hayaan mo na. So ayan guys, dito na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa pagsama sa amin. At kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-thumbs up naman po. Hanggang sa susunod na video. Bye!